Chocolate pa na dra. Dalawa din nilang Coke na flavor na ice. Asa man ako ang straw? Yayu. Tawag ni Yayu. Ay, I see. Girl nga kami. Dalawa na kayo mga na. Ay, kami. Masya Coke. Yeah. Kami siya. Siyempre, dito lang. Natin mga souvenir ko rin. Sa table ba? No, souvenir ba? Nasa lang yung robot dito rin, oh. Ay, robot ito ngayon. Ito lang yung robot. Gusto ko yan si robot. Ano kami ron? Ako ginagawa ron. Tingnan daw, hey, robot. What the fuck are you going on? Lain lagi ng pwede. Pag-aprito sa akin. Kaya lasa. Net kailahang dukuan doon. Kita na ko. Ano? Na may equipment ba? Oo, wala ko gumawa na. Hindi na mong tao. Robot nila. Robot yan eh. Sa mga atas. Nasa yung ano? Para ito yung baso. Nasa yung mga kamera. Video hero ba? Video hero. Boleh free na, hindi na refill. Ha? Free na. Video rin yung kanto. Video hero, anak na pang robot. Ano yung bisuan eh? Kapag makita ng Ice. Wala rin buta ka madiliman. tangan ni. Hindi. Dili rin lang buta. Dubai price. Wala ito nawag si Sir get dito. May free yan ang drama. Hindi nga na ba? Tanaw na ito ang saya na kamay ka na maluto. Masa? Gamay lang din lang ito. Wala kang kitchen mo. Pero, daghan mo mamalik. Daghan mo buwan. Kana mga suki. Ay, wala suki. Mga yayoy ba kay Ito yung mga yay, dapat suki. Diri hinto suki, dapat suki ito. Suki suki. Diri ay mahal mo kayo ay Yayay. ayoy. Yayay. Ayoy yung part pa. Ilak. Na yayay. Ang pilo diri. Mana? Merakuan ada. Mana? Ay. Imo mo lami lagi na imo. Mana? Diri big mura ko. Yang ratun. Tama ko yung sabaw. Video hiba. Kaya mga babae hilig na video. Ay, hindi na siya punta. Ano? Grabe ka kahit kayo kung patakan mo. Kasi videoan ni Mana oy. Ang imuhang food. Para makita na mo kung isang kagwapo na ilang food. Excuse me. Hindi, kung na nabi. Iya kan. Nami isang bayhana. Nami isang bayhana. Ako sa lang kay paglat dito sa ako madali. Mulat sa nisa ako na buto. Guys, buto na. Tilawan na Silip yun. dito mo. Silip mo. Ay, salamat tayo. Alam, kuya mo sa imo
Itlog. Iban pang mga tanong. Daw? Picture B. Sana ito pagkanan yung ka? O ano na yun ka? Bumukal ka tayo na Oo, tama ko pagka-picture. Nindot po kayo po siguro. Sinawal. Sorry, magkalabot. Klaro kayo. Tangan na rin sila pang pabukal. Ano man? What do so? Ano naman? Sorry ko daw. Hindi pa na. Oo. Marala mo pa lang. Mula gusa? Alam mo nga kaya nilang tanong yun. Oo. Hindi daw. Ako picture rin, pagka-picture. Ayun na. Sige na. Bakit ako? Para sila na makuha yung pagkain nila. Na, ikaw na yung makuha na. Ano siya, pero ang tinood, wala pang bayad. Likate, pwede sila. Oo. Na? Ay, siya. Pero, Na? Na? wala pa. Na? Anong pag-pag ito? So, kanan. Na? Hindi mo na makapag-picture. Ay, kasi, natural. Diba? Suri rin kayo rin mga angkol kay... Uy, mahulog! Yung sa wala na yung pagkakuhan good. Pakain ko sa Thank you. Nahawa lagi. Hindi. Yung sa wala pagbutang. Awkward. Na? Ang sala ato, Alaan mo ba? ang sala ato, ikaw din kayo. Gusto na kong kaon, ikaw ay gusto mo ikaw magsigpa. Ito bali. Inanaan mo bubutang. Ayan. Ang kaon niya eh. Lamay na. Anak ko sa'yo. Pwede kayo ko ano? Daghan siya sulit, di ba? Pero kanay mo halamin na. Salmon? Paborito mo na kami. Paborito na kami. Yakaan mo ko dari before. Naharot naman ang mig. Soroy ka na. Eh? Ito nga. Nakakaan naman dari. Ang niya. Among ikaw kay Salmon atong isa. Ano na ako mo ba? Kapila. Kapila. Wala to eh. Ikaw 200. Oh, 175 mo ikaw. Sarap sa lubog mo. Ha? Ang lakaw na sa lubog. Ay, gi-practice ko nila. Mag-try lang nila. Sa lubog. Namis ah. Ang sabaw. Ang sabaw. Ludos mo nila. Nagandaan kayo ka. Namay na. Anak ko
Basta, kuan, magkaon ba? Ha? Hilog ng tao, magkaon. Basta? Basta, Hindi extra rice. okay? Hindi yan, kinakain. Ano? Japanese rice wala? Japanese rice. Ba't may kasi tugas ba? Dani, kambok. Nani ka itong palitin ba? Mahal siguro ulit. Mahal na. Ito ba? Nice kaya ilang robot. Mas nice tong makakad yun. Magawas ang tray ba? Mana lang sa pila ka po, pila ka bulan, ang taglamit. Ganyan. Kamaling first na di ka sa restaurant no? Nadili? Ako na nga ito taong, ito taong kuwan ba? Na, account sa og, ito ng account dito sa, ano nga na ron ba? Masad to? Sige, Ron. Kung niya po sa ron ba? Kung New Year? Nangaon ba ito sa restaurant? Ah, Sabi ito na nga ta, nandito ta. Dito sa kuwan. Kakalimutin na ka? ano pa nagdod? Ito yung kaya to ito. Ito kung mag-order sa mag-order ko. Japanese din, di ba? Japanese food. Pero tayo sa gikan. Nari ka pa nga. Japanese food pero syempre Pero iPhone. sa China yung buhat, diba? Ano mo copy lang nila ba? Ang ingredients. But did you 100%? 100%. Mga 50% lang. Ah, may nagikan ng iPhone. Hmm? May nagikan ng iPhone. Dahil manggod ang ano, ang More materials. dahil ang materials sa ingredients, ang materials madugay, ang ingredients sa baho. So kung dito dito sa Japan ang Lamig ingredients, sa wow. bayan ko sa inyo. Siguro sa kuwan ba? Nang karon pa kong katilawan ng sa baw. Pero nasa kuwan. Mura busog nga lang sa baw. Period. Ha? Ang dahil kita. How did siya? Ganun ko siya start period. Pag-update ko. Ang dami siya kay kuwan. Barsa huwag ka ng seaweed ba? Naman ko siya seaweed. Ang dami.
nun. Ugma, magpanasat ka. Yayo yung taron. Ayaw eh, bago ka. Magpanasat ka, ayaw eh. Natakan ni mo, na napudaya sa kaguhan nga. Kung durog ka o ng nila. Grabe naman at pinupa ako nila. Kailan yung magkakasin yung papasan mo? Kailan yung magkakasin mo magkaon? Ano? May kuhan ka. Nanalamin ka kataan magkaon ba? Makadaan na kagkaon. Dalahan ko silang chopstick. Ha? Labi kayo gamitin. Mga chopstick? Kani? Dali Dalawa ka? na kayo. Ha? Dalawa na ako nito. Kawato nila. Hindi magigising ng lalamigit. Dito mo ba? Di ba wait tayo? Kapit na Kabalo ka, ang pinakalamig dito na kuha ako sa sayang sa bagay. Wadi ko ni mo di ba nito? Oo naman to dito. Nyaman. Nawala man. 5 ka tuig na ko din labay. Lisod ko magpirmi. Kani maingay eh? Tanto kayo pa na magagod ka ng mga Gamay na nga kuhan. dili ba? Kaya tawag ka na. Ang nagabang ra ba? Kanina naka-place mo sila agad. May sila kung pag-ana, salad ba? Dapat pagkaon. Dili ni mo, na ganun, ano ba, gamay. So, complete to. Nabisay ka niya? Ganun. Kung siya ba, mo siya huwag. Nagay ng kimchi. Hindi. Okay, done. Daro na mong seaweed, kao ng seaweed. Done, see you there. Di ba makagawad? Kang tag-inid din, yung din kabog na. Dili? Kasi, Mong gums na magkuhan. Sensitive. Busog na ka. Dili ba? Nakabusog siya. kabusog kay sa bom, yun itanan. Inom ka ikaw, tubig. Busog, bigat, huwag kanon. Pa? Pakat na ako. Nung plato ba kayo mula plato sa buwan? Sa iro. Yan yung plato na usap ng ero. Kanang kaang ito nga nabuba. Gigamit din O natin. talawa ako na pero go. Ito na pagkanang. Luya ba na? Tagata mo po ng hindi mo ba ng buwan ko sa kasi tawag ganun concept ba pagmani ka ito kay Japan Nandiyan plato sa Japan. oh nga yung plato sa Japan Panig. lunchbox